Mga langga! This is Joy Gang, aka Mama Pear. And Angela. so mo to siya nga tong titigan challenge. So sabi tawag ano, like nothing to do challenge. What? Whatever. So, mo to siya. I hope na in love mo sa pagtutok ni Angel Bear. So, mo to siya. So, God bless and keep safe mga langga. Ciao!